One, two, three, four. Waktunya temlegan Fajaran di maikong Di maikong do Kejit ng oi rabasyo Hai katlo ng isyamla Isyamlang do Jamaya punong to music Waktunya temlegan Fajaran di maikong Di maikong do Kejit ng oi rabasyo Hai katlo ng isyamla Isyamlang do Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những ay githam mo'y dagi Oy laban ay siya ang ngawba Nang ginong siya ang ngawba Woo! Siapa kemsin kumyusya 1, 2, 3 Come on! Waktu natang lagan Pajaran Ay tate! Kejit ng Siapa yang butuh uang tangan biu Jadi gue yo entah aja siapa kerja 1, 2, 3 Come on Yo I can't hear you Hawaii Oi ripi nang bu shipi Lay biro nang na Yo lengda na pun shigi inakda Say Oh Ay bitin Hawaii Oi ripi nang bu shipi Lay biro nang na Yo lengda Shiginata Mamyuko nangna Hajagun Ay kita moida Mapok shimagi Mamyuko nangna Hajagun Ay kita moida Mapok shimagi Lep na bangye Mangi omina Sisi magi kong pangleng na Ay di bayang mi namang lepcha re Bayang di ay gilay bini bro Ato di pun na siya Ay di 1, 2, 3 Come on Nagi may kong dong Zay Kajit ng
condo Shamlando in my condo Shamlando alright Yo yo